kaso dyan. Ito na gamitin nyo. Oo nga. Magkano kaya to? Ha? How much to? Yeah, how much? 8.5 to 9 million. 8.5 to 9 million. Yeah. Wow. Mahal din pala. Parang bumili Lexus. Parang yung Lexus nga na ano eh, bulletproof 12. Oh my god. Well, at least you get what you pay for. Yeah, of course. Protection, syempre. Pay for protection naman kasi. And comfort, of course. You know, surprisingly, for a car this heavy, okay yung hatak. Lakas nga eh. Naka-tune siya. I mean, dapat talaga i-tune kasi mabigat. Yeah. Not bad yung hatak. Me, I always thought, syempre first time ko. First time ko ma-bulletproof car. First time ko din eh. Ayun nga. Diba, always, isip natin, ano eh, sobrang bigat. Oo, parang di kaya ng ano. Parang feeling mo, hindi na kaya ng engine eh. Parang nga tong tanke. Pero surprisingly, okay to. Parang pag gusto mong maging owner ng isang mini tank, get this one. Get this one. Kahit sa mga lubak, okay naman. Oo, sobrang comfy yung suspension. It still feels luxurious. I mean, it feels like a normal, Oh, despite the despite the heavy armor. extra weight. Yeah. Diba? Lala. And medyo ramdam mo talaga even on the passenger seat. Kahit me as a passenger, ramdam mo yung bigat. U-turn na ba tayo? Dito na tayo. Buti hindi masyadong traffic. Timing nga eh. Grabe no, pag meron ka sigurong maraming atraso, kaaway. Kailangan mong bumili ng mga ganito. Yes. You'll need it talaga. Sobrang thick ng glass oh. Lalo na yung gilid. Oo, pagbukas mo nga ng pinto, di ba? Yeah. Sobrang bigat. Kahit if you try knocking on the glass on the side, wala ka maririnig. Solid ano siya eh. Di ko ganun ka-thick to pero grabe. Wag mo daw gamitin yung nito power windows. Like wag mong ibaba yung windows na wag mong gamitin talaga yung windows. Okay, so hindi talaga meant na ibaba yung windows. Yeah, so you need to you have to open the door. Pero gumagana. Gumagana. Pero hindi full. Pagbiling ko mga nasa lang ata 5 inches lang ata yung baba nito. Okay. Kaya ko din try eh. So it's really not recommended. It's not recommended kasi for cars like this. Yeah. Okay. Kasi sabi nila if hindi daw maayos yung pagkasara ng window, then when you close the door, may tendency na mag-crack or mag-break. So ganun siya ka delicate kahit na armored siya. Yeah. One thing to look out for, no? Yeah. Pag may ganito ka. Pero depende ata sa manufacturer. Yeah. Sa iba ata hindi talaga nabubuksan eh. Saan nga ito gawa? INKAS. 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 Hindi ko alam meaning nun eh. Pero well-known company siya. Yeah. Parang isa siya sa mga parang trusted na bulletproof na manufacturing company. And it's a Canadian company. May insurance ba to in case mag-fail? Sana, dapat lang. Sana. Sa ganitong sa ganitong price, dapat may insurance to. Or warranty. Oo nga, warranty. Saan ba to pinagawa? Local or pinadala pa to sa Canada?
Actually, ano eh. Or may mga local distributors dito na gumagawa rin. Feeling ko na to. Hindi ko natanong sa owner eh. Ano nata to? Para Or imported mismo. imported nata to. Parang ready-made na. Ready, okay. Or pinagawa na talaga. Most likely imported. Yeah. Ito. Not sure if meron dito sa Philippines. Marami ba tayong kailangang i-search? Yes. Pero nice, the ride is very smooth. Hindi siya matagtag. Yeah. Comfy talaga yung seats pang VIP. Yeah. Not sure lang if ano yung feeling dun sa likod dun sa upuan ng VIP sa middle. Yeah. But I'm guessing it's probably good also. Yeah. Most likely, most surely. Lakas umatak na to. Okay din. Yeah. Lakas. Hindi tayo masyadong lumagpas sa speed limit. And the good thing about this car, it flies under the radar, no? Hindi siya masyadong ano eh. Hindi siya halatang armored. Alam mo yun? Yun yung maganda. Yeah. It looks exactly from the outside like Yung typical Land Cruiser. just like any other Land Cruiser. Which is good kasi if you really don't want to attract attention. Oo. Yeah. Lalo na pag VIP yung sakay mo. Yes. This car comes with gadgets din, no? Para ano ba siya? Helps with the para siyang police car eh. Security. May police lights din siya sa harap, di ba? Police light sa harap. May para megaphone. Megaphone. Yeah. Tapos meron siyang iba't ibang alarms, sounds, yung bawal na wangwang. Police sirens. Yung police sirens, Iba't ibang yeah. police sirens. Complete package nga. Kasama na yung system na yun nung... Yeah. When the owner bought the car, kasama na yung lahat-lahat na. Okay. Yung mga parang TV sa likod for entertainment. For entertainment, yeah. Parang mga iPad nga eh. Or mga tablets pala yan. Just to keep the VIPs preoccupied. Para entertain sila. Where their life is being guarded. Yeah. Tayo natin mag-pull ulit guys from 20 kph to 60. Lakas. Bilis din. So this car is basically brand new. 125 kilometers pa lang to guys. Bagong-bago pa. Hindi masyado ginagamit ng owner. Maybe for special occasions lang, no? Yeah, most likely. Sobrang fresh pa lahat eh. Lakas pa yung humatak, no? Lakas nga.
Exit right on the down.